Hello guys, wala uh, welcome back again sa aking YouTube channel So ngayon guys, meron lang akong konting share sa inyo O meron tayo ngayon topic Yung ating topic ngayon ay signal light and hazard condition ulit So bali ito guys ay babalik natin sa standard na condition yung hazard sa signal light Kasi meron akong ginawang video na isa uh, Ang ginawa ko dun ay nakarekta lahat Kahit wala kang dalang sose eh, o okay? kaya hindi nakaswitch on yung ignition nung sasakyan gumagana yung signal light so dapat lang ang gagana doon ay hazard so bali ngayon guys ang sasir ko o oh, ibabalik nyo sa ating ibabalik sa standard na connection yung signal light saka hazard so bali ngayon do drawing muna ako ng ilaw ito yung maging ilaw natin sa harap sa kalikod itong dalawang ito Ayan, nagawa muna ako ng ilaw. So, bali ito guys, ay ano, napakahalaga ang signal light sa ating mga sasakyan. Kung wala itong kung defective ang signal light nyo, maaari kayo makadulot ng aksidente. So, bali hindi kasi, for example, na sa daan, hindi alam nung kasunod nyo o kasalubo nyo kung saan kayo pupunta. Kung halimbawa gusto nyo lumiko sa kanan. Pag defective yung kanan nyo na uh, signal light. So makakadulot ng aksidente eh, sa ibang motorista. So bali ito yung ating ground. O body ground or negative. Yan. So bali napakalaking, hal napakalaking bagay ito guys. Kaya kahit pa parang magkaroon ka tayo ng simpleng basic na sa pagre-repair o pagto-trouble shooting. So bali ito yung ating rear uh, right hand. Ito yung ating left hand. Ito yung ating front. Right hand, ito yung left hand. Front. So, kailangan din ito ng, ano, ng relay. So balik ito yung ito yung dating ginawa kong diagram or ito yung dati kong tinuro. Wala siyang nakarikta lahat ang connection sa battery. So balik kahit na off yung ating ignition, eh, gumagana pa rin yung ating signal light. So ang standard kasi dapat ito lang ang gagana, yung hazard. Pero yung signal light hindi sa gagana. Kaya ito ngayon yung aking share sa inyo yung standard connection so bali ito yung ating switch ng hazard ay nang sorry nang signal light yung left and right ito yung right hand ito yung left hand kabilang ito so gagawa na rin ako rito ng switch ng hazard bali yung ating hazard guys, may tatlong ano yun, may tatlong wire. So, bali mamaya ating kakabit. So, bali ito yung right hand na to. Na linya. Pupunta dito sa right hand na ilaw. So, ito. Tapos itong left hand, left hand din na ilaw. So, Yan. Itong gitna guys, ito yung mga galing sa placer relay. Ito yung common na to. Ito yung galing sa placer relay. So lalagyan ko sa'yo ng signal light switch. Ito yung hazard switch. So yan. Yeah. So balito guys, gag gagamit ako rito ng ano, ng normally close, normally open na relay or single pole double through. Yung mayroong 87 or 87A. Siya. So gagamit ako rito. So ito yung relay natin. So ito yung 87A, 87 30 Ito yung maging 85-86 mamaya. So, so, ito yung coil. So, bali, 85 86 Ito yung coil natin. Magkakasama yun yung 85-86 ng kaasawa. Ngayon, mag-partner. So, bali, pag mayroong 87A kasi guys, agad ito yung naka-normally close. So, bali ito yung relay natin. Normally cross. Normally open. Relay. Yan. Ito yung ating relay. So, bali yung, kita nyo kanina yung diagram. Wala siyang relay. Kaya nakarikta lahat. So, bali ito guys. Ito yung 87 na to. Didiretso to sa sa common or gitna ng switch natin ng signal light. Yan. Yan. Sa 87 sa pupunta. Tapos itong itong sa hazard ito ay pupunta sa 87A. So dyan. Dyan sa pupunta. Para makita. Mga guys, makikita nyo ito kung paano ang bakit siya dito nilagay sa 87A saka sa 87 itong sa signal light. Na switch. So bali itong 30 automatic pupunta to sa relay. So bali ito yung relay natin. Flasher relay. So bali itong flasher relay ay tatlo tatlong terminal yung P, X saka L. Yung L ay dito sa 30 pupunta ng relay laser relay. So maraming klaseng flasher relay guys, maraming terminal, maraming connection. Meron dalawa lang na terminal or mayroong tatlo, mayroong pangang anim, may sampo na terminal ng flasher relay. So bali ito lang pinaka common o oh, ito lang malimit na kinagamit tong flasher relay na ganito. Mas madali kasi hanapin 'tong ganitong klaseng relay yung uh, aluminum yung body, yung, yung katawan. So, bali itong X na to guys, ay pupunta to sa battery. Ito ba tayo battery? So, bali itong fuse na to, ay mga 10 amperes fuse. So, bali ito yung positive, ito yung negative. Negative, positive, plus, minus. Itong negative ng battery, halos naman i- eh, Tumatik na yan sa chassis o sa body ground ng sakyan. Sa katawan. So, badla itong sa battery ko connect yung X ng klase relay. Tapos dito, gagawa ako ng ignition switch para sa on in off ng ating signal light. Kasi, ito yung standard na connection. Ito yung ating ignition switch. So, ating ignition switch ay may start on accessory battery. So, yung battery, agad-agad automatic sa battery ng SOSI, ignition switch. So, bali itong 85, ating ito'y pupunta sa ignition switch. Yung 85 na yan. So, bali ating papatayin sa ignition switch. Sa on position. So, yan. Yan sa pupunta. So, bali ito yung 86 na to. I Ating i-body ground na to. O negative. Sa chassis o sa sa body nung sasakyan. So, para pag-on ng ignition, guys. Pag-on ng ignition switch. Papunction ito yung relay natin. Papalo itong itong magkakaroon to ng magnet, magti-trigger ito. Ito, hihigupin niya o mamagnetin niya papalo sa 87. So, ang magiging contact na ngayon ay 87, 30 sa 87. Magmamagnet yan eh. So, dito ko lalapat. So, pag on mo na ignition, magti-trigger ito. So, lalapat itong 30 sa 87. Pag signal mo ng kanan, magpa-flasher yung kanan, magbiblink. blink Pag signal mo ng kaliwa, kaliwa ang magbi-blink. Kung may, pag naka-trouble kayo guys na mabilis yung blink ng ilaw, yun ni may problema yung bumbilya o may pundi. O kaya hindi balance yung wattage ng bumbilya ang inilagay. So bali, kung mapapansin nyo guys, bumitaw rito yung 30 saka sa 87. Kasi pag on mo ng susi, ignition switch on mo na sa 87 yung contact. So wala na sya sa 30. 37 na eh. So, hindi nga yung magagana yung ating... O, oh, bulang pa pala tayo. So, bali ito yung sa signal light. So, bali ito yung... Yan. Sa signal light sa hazard switch. Hindi ko pala nakikabit pa. So, dito yan. So, yan. Para pag switch on mo nito ng hazard, so, sabay itong dalawa. So... Kung mapapansin nyo, pag naka-on ignition, lalapat ito yung sa 30 sa 87. So, wala na siyang contact sa 87A. sa Siya normally close. So, hindi nga yung gagana. Hindi na yung gagana yung ating hazard. Kasi wala siyang contact. So, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng diode sa pagitan ng 87A sa 87. So, maglalagay tayo ng diode dito sa 87 sa 87A So, ang position ng diode, guys, ito yung may, ito may, ano yun, may gwit na item, ay puti. Yung malit na part na to, ito yung negative ng diode. So, yun ang papunta sa, yun ang papunta sa switch ng hazard. Kasi ang, ito positive, ito negative side ng diode. So, bali, mas okay, guys, kung may makita kayong diode na 1N5402. 1N5402 na diode. Bali, 3 amperes ito eh. O kahit mas, ano, kahit mas mababang kapasitin, kahit 1 amperes, pwede na. Kasi blocking diode lang naman to. Pag on mo na sa ose, eh, magkakaroon nito ng supply. Ilang ang purpose ng diode. Anto, one way lang ito guys. One way direction lang diode. Yan, ganyan. Pinakagit bulb mo lang ito. So, ayan guys. Kuha niyo ba? So, pag on mo ng sose, si ignition switch, papalo ito, magtitrigger itong relay. So, lilipat yung contact ng 30, saka ito 7, magkakalapat na ngayon. So, mag-on na ngayon yung ignition natin. So, ito nang gagana yung flasher. Signal light. So, pag signal mo ng kanan, kanan, sa kagagana rin ng ating hazard pag naka-on yung ignition switch. Kasi gawa na itong diode. So, bibigyan niya ito ng so supply dito. So pag-off mo eh, na susi, na ignition switch, so babalik siya sa normally close ang posisyon ng relay. So magkakalapat ngayon yung 87A sa 30. So wala na siyang contact sa signal na to, sa signal light switch. Kasi cut off na niya. Hindi siya kalapat dito. So kahit anong gawin mo rito, hindi siya gagana yung signal light. So hazard lang yung gagana natin. So yun ang standard na condition talaga, guys nang sa signal light. Kaya ito lang ang susi. Ito lang ang gagana yung hazard. Dito lang sa uh, isang video ko na ginawa. Kaya wala lang talang susi. Kahit naka-off switch off yung ating ignition switch. Gagana yung signal light. Kasi nakarikta siya. Wala siyang relay. Kasi ang normal, kahit walang relay, na normally closed, normally open na relay, merong sasakyan, nasa hazard switch na yung supply or dito na siya sila kumuha ng supply na para sa signal light. or dito na rin sila kumuha para sa cluster relay. Bali ito lang guys ay yung mga nabibiling 3 wire na signal light switch ay ng hazard switch. kita So bali pwede rin kayong gumawa ng for example wala kayong makitang hazard switch or pwede kayong gumamit ng single single switch lang. Pwede kayong gumamit. So, ipapakita ako guys. So, ito. Ito siya. So, bali, ito, ito yung kanina yung ginawa natin. Okay, ito yung connection. Ito. Itong connection. Na, na three wire yung ating hazard switch. So, bali ngayon, ito yung magiging switch natin pag single wire, ay Double wire lang, dalawang wire. On and off lang siya. So, kailan nyo rin ng blocking diode. Itong 1N5402 na diode. So, itong maging koneksyon natin. So, bali, nagdagdag lang ako ng dalawang diode. Saka, tinanggal ko yung switch na 3 wire na switch. Tapos, gumamit na ako ng double or dito sa single switch. So itong diode na to guys dito magkukonek sa left and right ng ng ilaw. So ganun din ang magiging purpose nito. Ito rin ang magiging function niya. Pag naka-off yung ignition natin, hazard lang gagana, hindi gagana yung ating signal light. Pag naka-switch on yung ating ignition switch, signal light sa ka-hazard hindi naman siya magpapanabay gawa ng iba blocking ng diode. So pag on dito ng hazard ay ng, sorry, ng signal light, hindi naman siya babalik dito. Kaya hindi siya pwedeng sumabay ito. Kasi haharangin siya ng diode. Hindi siya pwedeng pumasok yung supply dito eh. Kaya iba blocking siya ng diode. Kaya ito yung purpose ng diode. Kaya nilagay mo ng dalawang diode. Ito. So yun lang guys. Sana mayroon kayong konting nakakawang idea.